Natapos din sila, guys. Ano na, oh, alas 12 na. Anong oras kayo nag-start? Alas 9? Ano, kuya? Alas 9, nandito na kaya kami. Gabundok, eh. Tapos isa-isa pang pipicturean ni kuya. Yung code yun, kuya, di ba? I-scan yung code pala. Kahinga. Lalayasan niya na ako. Loko ka. Ang galing eh, no? Ganyan lang. Wait lang, wait lang. Katuwa. Shopee is life. Buti nga mabilis na ngayon si Shopee, no? Mabilis na deliver niya. Or, Nabukasan kagad to. ha? Nabukasan. Oo nga eh. Depende sa career. Kaya nga nag-job ako. Ba't yung isa Black Arrow ka dati? Karamihan return. Binablock ni Mickey yung mga nare-return. Saan nakaraw na sa amin eh. Ano ba ako yung maririba? Kaya kung mag-order kayo sa Shopee, siguraduhin yung may tao sa bahay nyo. Kundi, pag na-return yan, automatic block kayo ni Mika. Hindi, sayang kasi yung effort din eh, ng pagpapak, yung ganun. Tapos mare-return lang. Wala, kasi yung ma-texter dito. Ayun ah. Wala ko na ipagkataw. So, ayun guys, magandang hapon. It's 12:30 na. Ayun, anak ko lang kasama ko dito. Pinagupitan ko kasi ito eh. Patingin nga. Dali na. Ayan. Oh, nagmukhang tao siya ulit. So, yun, nakaalis na yung rider. Umalis na rin sila. Sila Mika, pupunta daw sila ng... Ano ba siya? Hindi, ano ba yun? Huwag kang... talaga, lahat na lang na mahawakan mo ah. Pasaway naman to. Punta silang Divisoria, mamimili ng mga pang giveaway sa second birthday ni Lucia. Uuwi kami sa Nueva Ecija sa birthday weekend. Ilang taon na ba sila siya? 2 years old. Ang bilis no. Parang nalaman pa lang namin na buntis nun si Mika. No? Tapos 2 years old agad. Nakakatuwa. Hanggang 1, 2... So, yun. Kami lang dito guys. Siguro kami. Mag half day lang din. Kasi baha yung ibang kalsada, wala din naman mag walk in. Tinapos lang namin yung mga yung sa shopping nga. And then, yan, tingnan natin kung sipagin pa ako na hanggang gabi rito. Pugora ako hanggang gabi, pero pag hindi early early closing kami ngayon. So ayun lang, pasensya ha, wala tayong vlog na muna at busy-busyhan sa sa business. Alam niyo naman na priority ko guys yung business, pero hindi ko nakakalimutan mag-vlog or hindi ko kakalimutan mag-vlog pag may pagkakataon. Okay? So, ayun lang. Baka wala na naman kasunod to. We'll see you next time na lang, guys. Bye! Bye-bye na, anak. Kain tayo, guys. Nagpabilang white rice ng Jollibee. Nag-crave ako sa chicken na maanghang. So, ayun. Pero pinabaunan ako ni auntie ng gulay with tilapia. Hindi masarap. Kulang din nasasarapan sa gulay. O, diba? Para akong estudyante. May pa. Kit ng kanin ko. Why? Ang bait ni auntie. May sausawan pa ako, diba? Estudyante ka kasi daw eh. Asikaso kami ni Auntie Tina. Thanks, auntie. Ayun. Ito, kumain na to ng ano ba yun? Siomai. Gusto na naman maglaro ng computer eh. Hindi ko talaga bibilhan ng to. Gutom na ako maglaro. Gutom ka na maglaro? Wow, nakakagutom maglaro eh, no? Ayos ah. Hindi kita bilhan dyan ng tawag doon? PS4? PS4. No. Hi, ma'am. Magandang hapon po. Ayun guys, kakain pa lang tayo. May mga dumating kasing buyer kanina. Nanonood sila ng vlog ko. Hi kay Ma'am Denise. Sa boyfriend niya, Sir Mark ata yung pangalan. Boyfriend ba yung pagkakasabi ni Ma'am Denise? Ayun, hi ma'am. Hi sir. Thank you po sa pagpunta. Lagi daw silang or pang 4 times na silang nakapunta dito sa store. Galing pa silang Paranaque talaga guys. Diba sabi ko ma'am, di ba kayo na traffic ma'am? Ganun.
Kasi baka yung ibang ano, diba? Ibang daanan. Ayun. Thank you po, sir. And Ma'am Denise, salamat po ulit sa pagpunta. Ang sarap, guys. Kangkong na may fried tilapia. Or fried tilapia na ginisa sa kangkong with tausi. Ayun, ang sarap. Si Emma gumawa nito eh. Tapos si auntie lang yung nag-pack sa akin. Para sa baon ko. Ayun, thanks Emma and auntie. Diba? Sobrang laking tulong nila sa amin talaga. Kain tayo. Ang sarap. Pero hindi ko na nga mapapansin yung chicken. Respect. Amor. Kain tayo guys. Dala na yun ng Reyna. Oo nga pala. Wait lang. Ito mga sa old rice cooker to. Hindi mo na tinapon eh nung papakinabangan pa eh. Kasi rola pa. Pinagugasan ko. Pinabayaan lang sa taas. Yung mga ganito. Oo, yun. Hala. Good morning guys. Dito na ako sa store. Ayun. Kailangan lang ulit tapusin yung mga pending. Kaya pumunta ako kahit na Monday. Wala din kasing pasok pala yung school dahil sa ano, sobrang lakas ng ulan kahapon. Pero okay na yung panahon ngayon, medyo mainit-init na. So sana magtuloy-tuloy na kasi nakakatakot parang kahapon yung buhos ng ulan is parang undoy. Kinilabutan talaga ako kahapon eh. Kaloka tapos yung Marikina River, di ba sobrang taas na. Baha sa ibang ano, sa ibang lugar. So ayun. Kaya nag-cancel ng maaga yung mga school. Punta lang ako dito para nga tapusin yung pending. And good news, naubos ko na guys yung 1,500 plus na Viber messages. Kaloka. 3 araw ako or almost 3 araw, 3 gabi ako walang enough sleep. Kakasagot talaga. So, diba galing ko? Congrats to me. So, kailangan hands-on ka talaga eh, kahit sa pagsasagot ng mga inquiries. So, ayun. Tapos, uwi din ako agad kapag ka naayos ko na yung mga pending. Kasi yung anak ko may lagnat pala. Hindi ko man lang pati hinipo. Kasi akala ko natutulog. Okay siya kahapon. Kasama ko siya dito eh. Ayun. Tapos, nagising siya ng maaga. Nag-breakfast ata. Bumalik sa pagtulog. Akala ko inaantok lang kasi nga malamig. Diba? Ganon. So, hindi ko na siya pinansin. Inayos ko lang yung niya, yung kumot niya. And then, dito na ako, tumawag si Frog. Sabi, ano ba to? Nilalagnat ba to si Chris? Sabi ko, bakit? Mainit eh. Sabi niya, ganun, tapos ayaw tumayo. Tapos ko, hala, di ko man lang hindi po yung anak ko. Kasi pag ginagala ko yan, minsan pag kinikis ko, nagigising. So, ayun, sabi ko, pabayaan ko muna matulog. Kasi, bibihira yan na matulog ng matagal. Lalo't walang pasok, lagi nagti-TV yan. So, sabi ko, ay, okay, parang lang siya, matutulog lang siya. Parang, ayun nga, okay sa akin kasi hindi siya manonood ng TV, yung gano'n, matutulog lang, diba? Which is, gusto ko sa kanya is lagi matulog. Na ayaw niya naman, mag-siesta na. Kaya ayun, uwi din ako agad guys, para i-check yung anak ko. Ano pa naman din yung kapag may sakit siya, umiiyak yun. Pero kanina di ko naman napansin, wala nga akong napansin akong at parang natutulog lang. Mamaya iiyak na yun. Mahanapin ako nun, mommy. Anyway, kain tayo. Dito na ako ng-breakfast. Alas 11 na yun. Ito pala sa inyo. Niluto ni mama. Caldereta. Chicken afritada pala. Tapos kanin. Well, nag-coffee na ako. Kasi nalilipasan ako ng guys. Depende ako hindi ako madalas mag-breakfast. Parang, ang sakit sa sikmura. Ano yun? Eh, yung umeport kaming 3, mali pala yung pinapak namin. Kagaling. Palpakation kami. Namuna pa man din si Kuya na mag-pack sa kami. Kasi, tapos ang dami pa kaninang pumasok na buyer. Ayan, ending. Yan. Labas ulit sa parts. Ano ba yan? Plastic. Nakakaloka. Good morning! Lapit na birthday! Oy! May handa ka ba? May handa ba yan? May handa ba, bibi? Ang orty!
Tingnan mo yung sarili mo sa ano, dali. Dali. Oh. Ay, kabayo. Ching! Bibi, oh. Tingnan mo, Bibi. Oh. Hi, guys! Ganda yan, oh. Hi, guys! Uy! Mahiyain. Hi, guys! Birthday ko na, guys! Babay ka, babay. Eh, yung puti mo, grabe. Paalis niya ako, grabe. Ay, si ma'am. Dito yung kapandang binili niya ni ma'am. Hi, mother! Dahil mong binili kahapon. Bumalik ka ulit. Ha? Bumalik ka ulit. Sabi pa nga ng laksa. Hi, guys! Iinom yan ng gamot. Dali na. Inom yan, dali. Iinom yan. Dali na. Diyos ko, ang hirap niya pa inumin ng gamot. Nakailangan na kami. Dali. Bilis na. Sabi na dyan, oh. Dali. No. Sige na. Ko lang, Bo. Sige na. Sandali na. Nga muna. Tanggalin mo muna yung ano. Kikik muna. Kikik. Masukat siya. Good morning, guys. Wait lang. Linisin ko muna to. Ayun, magandang umaga. Happy Wednesday. Ayun, August 15. Missing in action ako, guys. Dito sa vlog, mga ilang araw ata. Sobrang busy talaga. Pasensya na. So, anyway. Ayun, mag-edit ako ng mga na-vlog ko, ng mga clips. Paghalu-haluin ko na lang, guys, kung ano man yung na-vlog ko ng mga nakaraan. Yun lang yun. Tapos, baka Mia ulit ako. Missing in action ulit sa mga susunod na linggo. At madami pa akong tinatapos sa, sa business. Tapos, may bazaar pa kami ni Ann this coming weekend. So, ayun. Pero, try ko. Kapag kaya ng powers, guys, alam nyo naman, nagpa-vlog ako. Pag hindi talaga, wala. So, alam nyo na agad. Pag walang vlog, busy yan. So, ayun. Na-ready ko na. Nandyan na. So, edit ko na lang. And then, since Wednesday nga ngayon, first time kanina ni Chris na pumasok mag-isa. Inano ko na lang siya. Pinag-grab ko na lang siya. Nag-book ako ng grab. Tapos, binili ko na lang din sa chopper. Chopper ba tawag doon? Sa driver. Ayun. Tapos, minomonitor ko na lang sa cellphone ko. So, ayun. Tama lang din naman siguro na matuto siya na alam mo yung kahit minsan is maging maging independent siya, 'di ba? Pero nakabook no? Makikita ko. Pero syempre yung yung safety ng anak ko yung iniisip ko, kaya ayun. Pero mamaya baka si daddy yung magsundo. Mag-ano na lang siya, mag-LRT na lang siya. So, yung guys, magandang umaga ulit. Pasensya at wala akong napoprovide na vlog sa inyo lately. So, ayun. Edit na muna tayo. Birthday pala bukas, guys, ni Lucia. 2 years old na siya. Oh my gosh, yung baby girl na. Tingnan nyo, oh. Pinapicturean siya ni Biko. Cute! Naka-gown pa siya, oh. Oh, tingnan nyo. Pa-charming ng niya, ng ngiti nyo. Pero yung suplada niyan, nakakaloko, no? Parang kailan lang. Cute. Ayun. Tapos, ayun, oh. Oh. Mika na Mika, eh. Ang cute. Pero favorite ko yung naka-gown siya. Oh, bagrat na bagrat, eh. Cute. Ayun. Pero pinaka-fave ko talaga yung eto. Walang ambait, eh. Taray, nakagaw ng maldita. Corlog. Ang itim, grabe. Naamoy ko na ang mabango. Nakakabila ng Anante? tubig. Hanggang biyernes pa naman tubig natin. Ha? Huwag mawawalan tubig? Oo. Kaya nga baga nag-ipon ako, hanggang biyernes tayo. Sabi pag gabi magkakaroon. Depende daw. Hala, lagot. Sige, bibili ako mamaya, ante. Wow, Mamayang sarap. gabi. Buksan kasi mamayang gabi na lang ako maglaba. Ooh. Adobo sa gata.
Ang konti lang, ante. Wala nang ano. Hindi nakabili si Emma ng ano. Nakabili. Additional na. Bali, 4 na tali na yan. Ay, ang konti na. Parang ano. Hey! Hello, guys! Ayun. Hi, ate! Ano? Ano? Hali ka na. Kaya pa sila na ipaglaro sa akin eh. Pagod na nga ako eh. Ano? Ayun. Gusto niya kasi yan. Oh, wala. Ano? Ano ba? Isa pa? Isa pa. Isa pa. Wala na. Isa pa daw. Uwi na sila, lalaro. Kakash, uli ka na, Kakash. Oh, huwag kagatin si ate, ha? Upo ako dyan. Diyos ko po, dahil. Ay, naku. Oh, upo ako dito, oh. Tapos. Ay, naku po yun. Aswag kasi si Lucia, eh. Naku po, yun, oh, yun, oh. Pagod na ako. Hala, yan na yung mga tiyanak. Kayo na. Pipi po. Eh, kung ako naman kaya yung tiyanak. Ayun. Gusto niya kasi siya lang yung tiyanak eh. Bugal. Laro lang tayo ah. Bakit may ano sabon? Hindi gusto mo? Ay! Nagalit. Galit na siya. Siya lang kasi. Siya lang daw ba? May pagod na ako tayo eh. Yes po. Si madam. Ay! Andiyan na nga. So, ayaw yata ipasok to yung mga guard. Eh, permit pa ba? Pagpasok. Permit ba? Hindi. Hello guys. Magandang hapon. Uy, halasin ko na pala. Ang bilis. Mag-alasin ko na. 5 minutes na lang. Ayun. Ano namin? Merienda time. Lipasan ako actually ng gutom guys. Hindi pa ako nagla-lunch. Lahat na yung burger. Ito to. Ay, ayoko ng burger. May ano to? May karne. I don't know. Iyan, ano yan? Carbonara nga. Ito nga, ano to? Hindi ko nga alam. Tikman mo nga may. Karne. Ay, parang pork chop ano. Okay na yun, ting. Magkano na lang ako? Cheat day. Ito na lang yung ulam ko kanina. Meron pa naman. Kain. Ayan. Kain. Kain. Sa'yo to? Yeah. Ang lamig na. Ayun. Hindi ko na napansin. Iuwi ko na lang gusto mo. Chris. Gusto to ni Chris eh. Sige. So fun. Iuwi ko na lang. Magandang gabi guys. Ayun. Kumusta ang iyong ride kanina sa Grab? Okay lang. Di ka naman natakot sa driver? Hindi. Parang si daddy, pot-pot lang. Parang si daddy niya daw. Pot-pot ng pot-pot. Tapos doon ka mismo binaba sa ano? Hindi. Umano pa lumagpas na konti. Hindi ka na sinabi. Kasi malapit din ang lakarin ko na pabalik. Ah, okay. So, ayun. Rate, Init. rate Grabe, the walang driver tubig. 5 star. Oo nga, narate ko siya ng 5 star. Sabay lahat ng driver, nare-rate mo ng 5 star. Ano? Sabay lahat ng driver, nare-rate mo ng 5 star. Oo nga, lahat ng driver. Kasi safe naman na nakaka-uwi. Or dumadat na. Basta safe yung ride, ganun. 5 star sa akin yan. Naku, pag si daddy naging grab, puro 1/2 star. Kasi, pat-pat, sobrang bilis, pat-pat. 1 star daw. Pot-pot, sobrang bilis. Ano na yun? Pat-pat, sobrang bilis. Pat-pat. Ibang-iba na talaga yung boses nyo, guys. Binoto na siya. Pero nagsundo sa kanya si Tita Emma niya. Ayun. So, Buti, hindi nga kami sumakay kaagad ng second. Food trip ko. saan kayo nag-food trip ni Tita Emma mo? Papunta doon sa sakay ng mga jeep. Doon sa may Oh. pitong lakad ko. Pag may nakita ang pagkakaan, kaya na. Wow. Alam mo yun, Saan? doon nga papunta. Doon sa mga gilid-gilid. Saan banda doon? Doon sa may Petron na. Petro, wala naman Petron doon. Papuntang Petron. Yung dinadaanan natin na nasa palengke tayo palagi dati. Pauwi na tayo.
Diba? Sa likodan na refill. Diba? Ah, okay. Okay, sige, sige. Doon kayo. Doon kayo dumaan? Oh, nauna akong food trip yung nasa stick na nakako. Laki na itong kumog na itong binata, no? O, sige, sayo ka nga. Hindi ako marusuyo. May mountain muscle dito. Ay, so... Tungawa mo. Oo. Pero dito wala. Hindi, develop pala yung katawan mo. So, ayun nga guys, walang tubig. Kumusta naman yan? Ang hirap matulog ng ano, ng... Hindi nag-wash, diba? So, ayun. Antayin na lang siguro namin. Kagabi dumating daw is 12 o'clock na. So, sana magagang dumating ngayon. Kailan kayo magkaka-choking delivery? May pagkain dun eh. And si daddy is nilakad lang si Groot ngayong gabi kasi hindi mapakali. Hindi daw kasi dumumi kaninang umaga. Kaya hindi rin kumakain ngayong gabi. So, kailangan sabi ni auntie pa dumihin na muna. So, yun lang. Mag-upload na tayo nung in-edit ko hapon. Pinaayos mo na yung wifi? Di pa nga eh. Sobrang bagal din ng wifi ngayon. Bayad naman. Itim ng kilikili mo na ko. Hilod-hilod nga din. Kasi yung mga hair. Mga hair. Wala pa namang hair eh. Meron na. Tumayo ka dyan. Pawisan ka pa Hindi eh. mo, pawisan. Dry na. Sus. And, ayun guys. Wala na. Ganun na kami. Good night na. Wala na walang ganap eh. So, bye. See you tomorrow. Bye na guys. Ay, bye na guys. Bye na nak. Bye. Mag-great time.